Magandang araw Pilipinas! Welcome to CNS Vlogs PH. Ang topic po natin ngayon ay ang 1 peso New Generation Currency Coins. Bago ang lahat, ay nais ko muna kayong batiin ng isang magandang umaga, magandang tanghali at magandang hapon sa inyong lahat. Good day everyone. Shout out muna sa magigiting nating OFWs. Shout out din sa mga senior citizen natin dyan. Shout out sa mga silent viewers. Shout out din sa mga coin collector at mga kabarya natin dyan. Ayan, shout out sa mga kaibigan ko dito sa YT. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. Ayan, nagkataon kaninang umaga, ayan, may lumapit sa akin na kapitbahay. Magpapapalit daw siya ng 1,000 pesos na 1 peso. Ayan, pinalitan natin. Ayan ang i-unboxing natin ngayon. Hahanap na rin ako ng mga coins. Napakahirap na rin kasing hanapin dito sa amin, sa lugar namin. Itong NGC coins na 2017, ayan, semi hard to find na. Ayan, yung 2018 Frost, ayan, napakahirap na rin hanapin yan. Ayan, yung 2018 Low Mint Mark, marami na rin ako nito. Ayan, itong 2018 High Mint Mark, wala pa ako nito, kaya susubukan kong maghanap ngayon, baka makachamba ako. Itong 2019 Low Mint Mark, mayroon na rin ako nito. Itong 2019 din na Upper Mint Mark, ay mayroon na rin ako. Ayan, hunting ako ngayon itong tatlo, semi hard to find na 2017, 2018 Frost at 2018 na High Mint Mark. Ayan, umpisa na natin. Kailangan matagal-tagal tong hahanapin, ano? Sa dami nito, 1,000 pesos ito. Ayan, isa-isain ko. Sana makumpleto ko na, mabuo ko na itong coin frame. Ayan. Ayan, umpisa na natin. Ang hinahanap nating barya, ayan, yung 2017 semi hard to find, 2018 Frost at 2018 High Mint Mark. Ayan. Sana makaswerte tayo para hindi na tayo maghanap. Ayan. Ayan. Wala. 2018 Low Mint Mark. 2018 Low Mint Mark. Napaka-common itong 2018 Low Mint Mark, ano? Ayan, marami na rin ako nito. 2019 Upper Mint Mark. Ayan, iwalay natin. 2018. Wow. 2019. Nakala ko 2018 Upper Mint Mark. Ayan. Mamaya ay ipapakita ko na lang sa inyo. Ayan, baka abutin na tayo ng siyam-siyam sa dami nito. So mamaya iwaiwalay ko na ito. Ipapakita ko na lang sa inyo kung makakakuha nga ako ng 2017 yung semi hard to find, saka 2018 Frost at yung 2018 na High Mint Mark. Ayan, ito na. Magic, ano? Ayan, napag-iwalay na natin yung 1,000 pesos. 1 peso New Generation Currency Coins. At ito na nga ang kinalabasan. Ayan, after mga inabot ako ng 4 na oras, napag-hiwa-hiwalay ko na. Ayan, nakaipon ako ng 773 na 2018. Ito yon, Low Mint Mark. Ayan, 773 nito. Yan, napaka-common nito. Ang dami kong naipon nito. At mayroon din akong naipon na 28 pieces na 2018 Frost. Ito yon.
Ayan. Ayan. Meron din akong naipon na 176 na 2019 na high mint mark. Ito yon. Madami rin akong naipon ito. Ayan. 2019 high mint mark. At meron din akong 22. Ayan, 22 pieces din ito. 2019 low mint mark. Ayan. At siyempre, yung nakachamba tayo ng semi-hard to find na 2017. Ayan, kaisa-isang 2017 semi-hard to find. Ayan, low mint mark yan. Out of 1,000, ito lang yung na-hunting natin. Isang pirasong 2017. Ayan. Ang hindi ko nakita, ayan, yung 2018 na high mint mark. Ayan. Wala akong high mint mark na 2018. Ayan. Ayan. Patuloy po rin ako mag-hunting ng baryang ito para makumpleto ang aking 1 peso new generation currency coins. Ayan. Ayan, sa mga nag-subscribe sa aking channel, maraming salamat po. At sa mga bago kong viewers, paki-like, share, at paki-subscribe na rin at pindutin na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong videos. Maraming salamat po sa inyong lahat. Muli, stay safe, stay home. God bless. Diyos mabalos.